Hello mga kakusina! Welcome back to my channel. My name is Pia Besmonte at ito ang kusina ni Nenoy. So interesting ay luluto natin for today kasi ito ay hindi Filipino food. Ito ay Korean fried rice. Bali natutunan ko lang ito. Nakita ko to somewhere. Video ng pagluto ng Korean fried rice. So kung ano man yung ingredients at yung procedure ng pinanood ko, yun din ang gagayahin ko and i-share ko sa inyo kung paano ito gawin. So, I hope that you guys will also like it. Kasi no first time ko siyang ginawa, it turned good at masarap ang Korean fried rice. Kung ikaw ay hindi pa subscriber ng channel na to, please be a certified kakusina by clicking on the subscribe button at i-click mo na rin yung tiny bell para notified ka sa mga susunod pa ng mga videos. Please let me know your thoughts about this video and about this dish by putting your comments below. Pwede nyo rin ilagay dyan lahat ng inyong feedback, suggestion, or any request na gusto nyo iparating dito sa channel. At sa abot ng aking makakaya ay susubukan natin na pagbigyan ang lahat ng mga yan. So, umpisa na po natin lutuin ang ating Korean fried rice and this is the ingredients. Okay, so for the first part, ang gagawin natin ay i-chop muna natin itong ating leeks. Ayan, so pwede na natin i-cut yung mga dulo ng dahon. There. So, okay, so pwede na natin i-cut itong ating leeks. Ayan. So, iset natin aside. On a separate bowl, imimix ko lang itong ating rice. Sa mga nagtataka kung bakit yellow ang aming rice, kasi po, tuwing nagsasaing kami, nilalagyan namin ito ng turmeric para mas healthy. And then, itong ating 5 medium-sized eggs. So, just mix it well hanggang lahat ay pa-cover na ng egg. So, once na ma-mix nyo na maigi itong ating rice at egg, pwede na natin simulan ang pagluluto. Ayan. So, as you can see, okay na siya. Okay, dito sa ating pan, naglagay lang ako ng konting oil. And then, what we will do is to put all the leeks na hiniwa natin kanina. Just use, yung low fire or low heat para hindi masunog ang leeks.
And then, pwede na natin ilagay itong ating butter. So, at this point, na medyo paluto na yung inyong leeks, pwede na natin ilagay itong ating rice. Ayan. So, siguraduhin nyo lang na haluin yung maigi kapag nilagay nyo na. Para maiwasan na masunog yung rice. Kasi meron tong egg eh. Point, habang hinintay natin maluto yung egg, naaamoy mo na yung bango ng butter at egg. So, ang sarap ng combination nila. So, para mas mabilis na rin yung paghalo at sabay-sabay na, pwede na tayong maglagay ng ating oyster sauce. This is 70 grams. And this is not a sponsored video. So, make sure na evenly yung mixture ng oyster sauce. Makikita nyo naman yan sa kulay ng fried rice nyo. Kapag lahat ay meron ng color brown. We can now add some pepper. Para mas magkaroon ng konti pang lasa at flavor ang inyong Korean fried rice. So, i-continue nyo lang i-mix ito hanggang sa medyo matuyo na ang inyong rice or medyo makita nyo na luto na talaga yung egg. And then, it's ready to... I think mga around 2 minutes of mixing and cooking, okay na ito. So, here you go mga kakusina, our Korean fried rice. Happy cooking!